Dahil, bilisan mo na ha. Bilisan mo yung bihis mo. Malilate tayo sa pupuntahan natin. Darling, di ka pa tapos? Ang tagal mo naman bihis. Talo mo pa yung babae. Ako nga bilis-bilis ko ng bihis. Bilisan mo. Dali na o, naunsa. Ano yung bihis mo? Hindi. Ang pangit mo. Kasi may mati-ari ka nindot, ari. Tingnan mo naman kung ano yung liit mo. Tingnan mo yung damit mo. Ang laki-laki. Mas nasuya ka sa akong isunod noon nga pulo kining kasunis. Sakta noon. Nakakaya ka naman kasama. Tingnan mo naman. Tingnan mo yung itsura ko. Tapos ikaw itsura mo ganyan. Kamahal ito pagkapalit na ko ani. Oh, ini kapilaw ni. Ini. Tingnan mo ba ito mo? Ano mauwa mo kung kamahalan ni sulob noon nga sunina noon. Parang bagong purga ka. Purga. Sa itchot man ganini. Ano na? Ano ba yan? Nakakaya naman itong kasama. Kaya sino sa kalikramo sa sinutan noon. Suya ang ka. Tuwag mo naman kasi, tingnan mo naman. Hindi ka nang bihis na maayos. Nakita mo pupuntahan natin na nasa format. Andali mo na, maliit pa tayo. Bilis-bilis ang tapos. Dali diyan oh, sa ikaw mo dugay kayo noon. Sos, ngayon ako mamadaliin mo. Kanina ang bagal-bagal mo. Sikag panghilabot sa sulob. Kasi ang dami-daming damit doon. Yan pa talaga napili mo. Nakita mo may ilakad tayo. Ano lang sasabihin ng mga tao? Parang wala kang dinadamit. Ang tadapitan lakto data ba? Bilisan mo na. Bili ang puti. Yawi na bili. Bagal! Hey! Guys, dito na lang kami sa shoutout portion. Okay. Go. Thank you very much Deno sa inyong panayag suporta dahil sa mga vlog namang duha. I hope nga nakapalingaw mi sa inyo ha. Salamat. Karon mag-shoutout kami karon. Shoutout dahil kay Ate Jocelyn Kamangyan from Manila. Mag-shoutout kay Aida from Dubai. Shoutout kay Romeo Milan from Davao City. Shoutout kay Felix. Shoutout kay Tatsuki Vans TV. Shoutout dahil ni Brother Carmelito Idloberio from Saudi Arabia. Shoutout kay Mars Explorer. Shoutout dahil kay RG Ibor from Davao City. Shoutout kay Ayan PH. Shoutout kay Marvin Arroyo. Shoutout kay Eduardo Junior Rojas. Shoutout dahil kay Starshine Luna. Shoutout kay Nelson Yangson. Shoutout kay Nas Cansancio. Shoutout kay Jaime De La Hero. Shoutout kay Julius Aludo. Shoutout kay Bing Packet. Shoutout ni Henry Parisan Vlogs. Shoutout ni Silin Kuan. Shoutout ni Aljon Altamiro from Saudi Arabia. Shoutout kay Ignacio Largo. Shoutout kay Bugnat TV. Shoutout ni Danilo Slana. Shoutout ni Pinoy Thinking Color from Calbayog Samar. Shoutout ni Edita Anren. Shoutout ni Mario Saludar. Shoutout ni Ima Potencia. Shoutout ni Romel Mix TV Official. Shoutout ni Bibikin Vlog. Shoutout ni Bradrex TV. Shoutout ni Tramo Ram Vlog. Shoutout ni Henryan Tulibaw. Shoutout ni Dondon Gontinas. Shoutout ni Boy Nens Vlog. Shoutout ni Henry Kabunlet. Shoutout ni Kuya Joel TV. Shoutout ni Rosan Kumya. Hello, te. Shoutout ni Kurimao Mix Vlog. Shoutout ni Larsky Vlog from Valencia City, Bukidnon. Shoutout ni Pinoy Tracker from Canada.
og shout out ni RV Traveler, og shout out ni Boogie Boy Channel, og shout out ni Boy Gutom TV Vlog, og shout out ni Marter John, og shout out ni Merabet Tunyakaw, og shout out ni G-Trex TV from Bayugan City. Og shout out ay ko ni Mama Magpapa, og sa ako mga brother and sister. Shoutout sa ex ko pa lang si Alfredo Arevalo. At kay Sildred Arevalo, kay Sander Arevalo. Oh, diba siya to? Nakita? Yeah. Hello. Oh, ano Aida? Sayong-sayo na siya. Oh, comment na lang po kayo sa YouTube channel namin para ma-shoutout kayo sa susunod na mga vlogs sa shout. Mga guys, sa mga gusto na magpa-shoutout no, paki-comment lang ang comment section below sa mga video. And hangyon ako sa inyo mga guys, ayaw nyo escape ang ads, ako lagi katabang sa mga. O sa mga silent viewers dyan, maraming salamat sa inyong suporta. Thank you and God bless.